Shout out kay G at kay Christian Morales, Jonel Alagon, Kagawad Benny Villaruel, Marlon Opalsa, Roman Agustin, Usman Tahil, Bitukon Boys, sa Joel Alillo Family, Franklin Alota, Ronald Verbosidad, Randy Molyon, Cesar Bongato, Jaymar Latoga, Lenod Ojiatans, Peping Rubico, Rejabic Godfrey Jr., Noel Vasquez, Donato Orias, Brian Andres at Tirso de los Reyes. Sinabi ni Commissioner Willie Marcial sa isang opisyal na panayam na lifted na ang moratorium sa January 4 sa mga trades. Ibig sabihin, aaprobahan na niya at ng PBA Trade Committee yung mga trades na isasubmit ng mga iba't ibang koponan. Sinabi ni Commissioner Willie Marcial na kaya nila inagahan ang pag-lift ng trade moratorium ay dahil magiging very busy ang PBA dito sa off-season. Unang-una na dyan ay yung pag-process ng mga application ng mga bagong mag-a-apply do sa rookie draft. Alam natin na dumami ang mga gustong sumama sa PBA dahil na-cancel na nga ang UAAP at yung mga requirements para sa D-League ay inalis na. Ibig sabihin yan, maraming locals at mga field foreigners ang nag-a-apply ngayon at yung ibang mga field foreigners katulad nila Jason Brickman, Brandon Roster at Jeremiah Gray ay humihingi ng extension para maproseso yung mga kinakailangan nilang papeles. Pangalawa, sinabi ni Commissioner Marcial na pinag-aaralan pa rin ng PBA at ng Samahang Basketball ng Pilipinas kung magkoconduct sila ng isang special Gilas draft. Kung mangyari yan, dalawa ang magiging draft sa PBA, yung regular at yung special Gilas. Kaya ibig sabihin, kailangan ng mga teams ng mahabang panahon para magplano. Kaya, mas maaga ang trade moratorium lifting ng deadline, kaya ngayon yung mga teams ay pwede na makapagpirmahan at makipag-usap sa mga players. Of course, ang pinakamatunog dyan ito si Bobby Ray Parks na di umano yung kinakausap na ang SMC at dahil gusto niya makapaglaro sa Barangay Ginebra. At isa pa dyan ito si CJ Perez na matunog din ang pangalan na lilipat sa San Miguel Beer. Of course, yung mga ibang teams katulad ng Phoenix, Rain or Shine, Alaska at syempre yung MVP teams ay gagalaw din yan. Si Coach Norman Black mismo ang nagsabi na kailangan ng Meralco Bolts ng mga big men at ng wingmen para ma-fortify at makapaglaban at makapagsabayan sila sa Barangay Ginebra. And of course, ang San Miguel Beer, kailangan nilang magdagdag din ng mga players para lumakas at tumulong doon sa kanilang starting five na medyo nagkakaedad na. Pinanindigan ng PhilAm na si Jeremiah Gray na gusto niyang sumama sa PBA draft at gusto niyang maglaro para sa Barangay Ginebra. Alam natin na ito si Jeremiah Gray ay isa sa mga top prospects pagdating dito sa draft. Kaya marami ang naniniwala na baka hindi na ito abutan ng Ginebra dahil ang Ginebra syempre ay sa number 12 na kukuha. Pero kung titignan natin yung draft, ang lalim kasi niyan. Of course, nandiyan si Jamie Malonzo, Joshua Monzon, si Troy Reich, si Santi Santillan, Frankie Johnson, Brandon Roser, at ang dami pang ibang gustong sumali katulad ni Calvin Optana, ni Larry Moyang, at kung sino-sino pa. Kaya hindi na nakapagtataka kung itong ang si Jason o itong si Jeremiah Gray ay bumaba hanggang number 12. Kung sakaling makuha yan ng Barangay Ginebra, malaki may itulong yan dahil unang-una ito si Jeremiah Gray ay 6'7 at forward ang laro nito. Pwede ito po yung maglaro sa wings at pwede rin ito sa small forward o kaya ay pwede rin na power forward. Kung titignan ninyo yung mga highlights niya, ito si Jeremiah Gray kasi ay pwedeng ipampalit ni Coach Tim Cohn dito kay Jody Vance. Mas athletic na version ni JDV. Alam natin, si JDV nag-iisip na nga baka 1 or 2 conferences na lang ang lalaruin niya. So, kung sakasakali man, kahit hindi mag-retire si Devance, mas maganda na rin na meron ko isang Jeremiah Gray na shooter na makakatulong doon sa lineup ng Barangay Ginebra. Maraming ang naniniwala na malakas na ang lineup ng Ginebra, so bakit pa sila kukuha? Well, alam naman natin na ibang PBA teams ay magpapalakas na rin, katulad ng San Miguel Beer, Magnolia, TNT at Meralco. So, kung ikaw ay champion katulad ng Ginebra, hindi ka dapat magpaiwan doon sa ibang teams dahil anytime ay pwede ka nilang malampasan. Katulad ng nangyari sa San Miguel Beer na tinamaan ng mga injuries, tumanda na yung lineup at ayan ay na-dethrone. Kaya gusto man ni guro ni Coach Tim Cohn at gusto niya panatilihin ang lakas ng Barangay Ginebra sa darating na PBA season. Ayon kay Scottie Thompson, ang isang dahilan kung bakit ang laki ng improvement ng kanyang shooting ngayon sa outside ay dahil sa kanyang teammate na si Mark Aguiwa. Sinabi ni Thompson
na hindi nagkukulang ng payo ito si Kagiwa sa kanya at palagi sinasabi na kailangan confident siya sa pagtira. Sinabi niya na dati hindi siya kasing confident pero nagiba na ang tira niya talaga dahil lagi siyang binibigyan ng encouragement ni Kagiwa. Sinabi niya, dati kasi minsan dahil hindi nga pumapasok yung tira niya nagdadalawang isip siya. Pero ang sabi ni Kagiwa, ang shooter daw, dapat pag open ka talaga, lagi kang titira. Ito si Thompson kasi dati, hindi ito masyadong kilala sa shooting, pero ngayon nagbago na dahil alam naman natin ang nangyari noong playoffs kung saan nakatira at nakashoot ng dalawang pressure pack na 3-point shots na nagpapanalo doon sa team niya. Of course, ipinanalo ni Thompson ang Barangay Ginebra sa pamamagitan ng kanyang 3-point shot laban sa Meralco doon sa kanilang do or die encounter at ganoon din ang ginawa niya sa Game 2 laban sa TNT Tropang Giga. At sinabi ni Thompson na bago mag-umpisa yung season ay talaga nagwo-workout siya doon sa 3-point shooting niya at kasama niya doon ay si Mark Kagiwa. Alam naman natin doon sa mga nakapanood doon sa prime ni Mark Kagiwa na isa siya sa pinaka-deadly na 3-point at 2-point shooter sa PBA. At dahil doon, napakalaki na nagawa nito para kay Thompson dahil ang laki ng improvement siya sa 3-point shooting. Sinabi ni Thompson na malaki ang utang na loob niya kay Kagiwa dahil hindi lang yung kumpiyansa ang binigay sa kanya, kung hindi, pati na rin yung pagbabago ng mechanics ng kanyang 3-point shooting, kaya siya ay malaki na ang nag-improve. Sinabi rin ni Thompson na sa darating na PBA season, gagawin niya ang lahat para lalo ma-enhance yung kanyang shooting at lalo makatulong sa Barangay Ginebra sa pagdepensa ng kanilang korona. Ang balitang umiikot ngayon ay pinag-iinteresan daw ng SMC itong si Andre Paras. Si Andre Paras of course ay nagdesisyon na at nag-announce na na-a-apply siya sa PBA draft. And although marami ang skeptical dito, itong si Andre Paras actually ay okay naman siya nung naglalaro ng basketball. Sa height niya na 6'5", masasabi natin na medyo undersized siya sa pagiging power forward. Pero ang advantage nito si Paras ay yung kanyang hustle and of course, okay naman yung fundamentals niya. Hindi natin siya matatawag na magiging big scorer kung sakaling mapunta sa PBA. Pero kung hustle ang pag-uusapan, pwede natin siya sigurong ikumpara dito kay Rodney Brondial at makakatulong doon sa mga teams na meron ng established players. Sa ngayon, ang isa daw team na tumitingin sa kanya dito ay ang Magnolia, although meron ding mga balita na baka ang Ginebra or ang isa pang SMC team katulad ng San Miguel ay magka-interest dito. Pero sa totoo lang, actually kahit sa ang team mapunta ito si Andre Paras, ay makakatulong ito kung mabibigyan ng playing time at magagamit ng mabuti. Ito kasi si Andre Paras, although 6'5 siya, ang laro nito pang power forward talaga na sa ngayon siguro sa PBA eh baka medyo mismatch dahil marami ng malalaking players ngayon sa liga. Pero kung pagtsatsagaan ni Paras at kung i-improve niya yung kanyang skill set ay makakatulong ito doon sa mga teams na undersized. Of course, baka tulad ng Alaska or ng Rain or Shine na nangangailangan ng big man. Of course, isa pang example dyan, itong Phoenix Fuel Masters. Alam naman natin na hindi katangkaran yung lineup nila pero nakakabawi sila sa rebounding dahil lahat sila ang ginagawa nila ay tumutulong pagdating do sa boards. Kaya kung ganyan lang, makakatulong ito si Andre Paras. Of course, lalo na siguro kung mapunta siya do sa mga expansion teams katulad ng Blackwater at Terra Firma na palagi nangangailangan ng isang power forward o ng isang sentro kahit undersized lang. Shout out kay G at kay Christian Morales, Jonel Alagon, Kagawad Benny Villaruel, Marlon Opalsa, Roman Agustin, Usman Tahil, Bitukon Boys, sa Joel Alillo Family, Franklin Alota, Ronald Berbosidad, Randy Molyon, Cesar Bongato, Jaymar Latoga, Lenod Ojiatans, Peping Rubico, Reggie B. Godfrey Jr., Noel Vasquez, Donato Orias, Brian Andres at Tirso de los Reyes.